Awa, ang kabuk nilang hotcake o doon nila nabilin. Kaya giunay ram sa nilag kaon. Ikaw ay nagpakaon. Ana, libre na na kay kuyag mo sa mo. Oo, kaya pwede ba yung mo? Kaya dito pa na ni, dugi kay na mahalin do. Doon kay na maligya hotcake. Adto mo pamaligya sa Jollibee. Kay mahal mang hotcake dito. Kana dai palito nila kay barato ra man na. Ang hotcake sa Jollibee tag 90. Nya baligya ra ninyo tag 5 inyo ha. No, kaya daga making hangin ba. Nindot ni diri kuan kini nga daan nila diri kay semento. Mas may nang simentohon ang daan ba kay agi gani dili magkuan, maganana ang purlon ba. Dili magkagang-kagang. Ha? Unsa daw? ATM? Unta na. Dapat man ni 100 akong ATM soda ni. Mati-ti gini ron kaya ito ipalit og soft drinks kay porting inita. Di na sad kuminom mo guys water. Dato ba ako? Na nagdali ng usa. Init. So, na si Noy Tiba na hindi mo nang model sa Lapida. Whitney Houston, si Fernando Po, si Kenny Rogers, Eddie Garcia. Sana, nangita mig ATM sa Minterio. Abot yung tanig gurordo ron. Yung uban nga man ay mga model, mga artista, mahalin din. Ang Scoopy oh, si Brian. Kasi man si Eddie Garcia. Jackson. Frankenstein. Bruce Lee. Guys, kung magbabuhat mo lapida, ari lang mo dire eh. Tata, takutan. Hindi ko nila. Buang naman, di naman sa ni ma-post. Post. Di ma-post ba eh, post ni ron.